Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Windaros. And for today's quick tutorial, and I'm going to show you guys on how to resolve the issue you're having with Zoom. And it says can connect to our service. Please check your network connections and try again with the error code one zero four one zero one. Kung paano ba natin ito fix and without further ado, let's go ahead. So, all you have to do is to select on start windows. Click mo lang yan. And then, dito sa search up, I can mo lang i-type yung control panel. And then, click mo lang dito yung open. And then, next step, dito na sa taas. Kailangan mo lang i-select dito yung category. And then, i-click mo lang itong arrow na yan. And then, i-select is mo lang dito yung large icons para makita mo lahat yung settings. Click mo lang yan. And then, next step ay kailangan mo lang i-select is dito yung Windows Defender Firewall So click mo lang yan And then dito sa Windows Defender Firewall Dito sa left side menu Kailangan mo lang isinik dito yung Allow an app or pictures Through the Windows Defender Firewall So click mo lang yan And then next step Dito lang sa Allow Apps to Communicate Through Windows Defender Firewall And then kailangan mo lang I-click to Change Settings And then next step Dito lang sa Allowed Apps and Pictures kailangan lang natin ilocate dito yung Zoom meeting. Okay? So, hanapin mo lang dito yung Zoom video meetings. And then, next step ay dito sa kanya na private and public. So, kailangan check mo itong box dito. Okay? So, both nakacheck siya. And then, click mo lang dito yung okay. And then, next step ay dito lang sa left side menu. Kailangan mo lang isinig dito yung advanced settings. So, click mo lang yan and then papapit tong Windows Defender Firewall with advanced security. So, ang next step, kailangan mo nang isinik dito yung inbound rules. So, click mo lang yan. And then dito sa inbound rules, kailangan mo nang inocate dito yung zone video meeting area. Okay? So, once na locate mo na siya, and then kailangan mo nang iselect. And then kailangan mo lang mag-right click. And then sinik mo lang dito yung properties. And then dito sa general, dito na sa taas. So dito lang sa baba, makita mo dito yung actions. So dapat i-check mo to allow the connections. So kailangan nakacheck yan and then click mo lang dito yung okay. Right? So ang next solution na pwede natin gawin, so close lang natin yan. And then dito lang sa start menu, so click mo lang yan. And then dito sa so search for apps, so kailangan mo lang i-type dito yung CMD. Or ito yung tinatawag na command prompt. So, kailangan mo lang mag-right-click dito. And then, sinik mo lang dito yung Run as Administrator. If you receive user account control, and e then, click mo lang dito yung Yes. And then, dito sa Administrator Command Prompt, ay kailangan lang natin i-enter yung command keyword na ipconfig space slash slash dns. So, kailangan mo lang i-type yung command keyword na ip ipconfig space slash slash dns yung slash slash dns ay one word po yan. And then, press mo lang yung enter. So, makikita mo dito na successfully flash the dns resolver cache. So, ang next command keyword na kailangan natin itype ay type mo lang yung natsh space winsat space reset. So, kailangan mo lang itype yung command keyword na natsh space winsat space reset. And then, press mo lang yung enter. And then makikita mo na dito na the successfully reset the when sa catalog, you must restart the computer in order to complete the reset. So ang next step, so close lang natin dito. And then dito lang si start menu at kailangan lang natin mag-restart. Okay, so ganun na po kasimple on how to fix Windows computer start restarting in an endless reboot loop. And please don't forget to like this video, subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.